Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga ano punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-dididing, ting-dididing. Ito, ang kamote guys. Ayan, no? Ang sarap-sarap ng kamote ko guys. Violet siya. Ayan, hindi ko akalaing violet pala tong kamoting to, no? Na nabili ko. Kasi yung skin niya kasi kulay puti siya guys. Kaya hindi ko akalain na violet yung kanyang laman. Ayan. Tapos, meron akong partner nito ay ang, ayan, paksiw danggit guys. Paksiw na danggit na isda. Ayan. Ewan ko kung alam yung isda na to. Pero paborito ko to guys. At naglalaway na ako. Paborito ko to guys. At talagang best partner talaga to para sa akin, no? Sa kamote. Ayan. Tapos meron din akong, ayan guys, seaweeds guso. Tapos meron akong sausawan dito na toyo, kalamansi, sibuyas, sili. Ayan. Ayan ang aking guso guys. Sarap-sarap. Ayan, medyo 3 days na akong hindi nakakapagmukbang guys. Kaya ayan, samahan nyo ako ngayong araw na ito sa aking kain-kain videos na naman, no? Napakasarap talaga ng aking kakainin ngayon. Kala mo naman kung ano, no? Pero ito talagang mga pagkain na to guys, talagang masarap to para sa akin guys. Talagang yung lutong bahay talaga ba? Sariling atin at saka pang ano ba, pang probinsya talaga ng mga pagkain guys. Yun yung mga gustong-gusto ko. Tingnan nyo naman kung gaano ka-purple yan guys, oh. Nakaka-happy, no? So ayun na nga guys, kain muna tayo at samahan nyo ako. Kung meron kayong mga pagkain dyan, kumain na rin kayo guys para naman ganahan kayo kumain, no, kasabay ko. So ayun na nga guys, kain na tayo, no? Salamat Lord. Try natin tong ano na to guys, kamote. Naku guys, ang sarap, ang tamis. Walang ano to, walang bullshit ba? Walay bullshit, walay atik-atik guys. Ano dyan talaga siya, tamis. Talagang perfect talaga to sa aking sa aking paksiw. Nung paksiw guys, nilagyan ko ng talong. Lami kayo. Ang ingay na naman kutsara na, sorry. The best talaga to guys. Talagang pag ganito ang pagkain guys, hindi ko ipagpapalit sa mga lechon-lechon. Ako, bahala kayo dyan. Dito talaga ako sa danggit guys. Kaya nga lang, dito sa Davao guys, mahal kasi ang kilo ng danggit. Ito binili ko kanina sa supermarket. 4 na piraso lang guys, 175. Mahal-mahal. Pero kung gusto mong kumain, talagang bibili ka. Hindi naman ibibigay sa'yo, di ba? Lami kayo guys. Gusto. Next time guys, sa palengke na ako bibili. Mahal sa supermarket eh. Makapunta nga ng bangkeruhan. Bangkeruhan guys, ito yung pinakamalaking palengke dito sa Davao. Ayan, pag maaga ako magising, pupunta ako ng bangkeruhan para makabili ako ng mga isda. Uy, kanina pala guys, dito sa Davao, lumindol guys. Kanina madaling araw, gulat ako. Tapos, siguro mga 5 minutes or 10 minutes after that, nag-message naman yung
Ano ba yung sa cellphone ba? MBBR ang man siguro yan. Nagulat na naman ako. Ay, nako. Yung bigla na lang magsasalita yung phone mo, tapos nakatulog ka na. Nagulat kaya ako. Sabi ko, ano nangyari dito? Sarap ng ulo, guys. So, ganito ginagawa ko, guys, oh. Kumakain ako, ayan. Kamote, isda. Tapos, isasawsaw ko dito sa sabaw ng paksiw. Sarap. Para sa akin, guys, best combination talaga to. Uy. Sarap, sarap, sarap. Sarap ng kamote, guys. Maano siya? Yung labo ba? Medyo malangkit siya ba? Tapos matamis. Sarap. Sarap, guys. So, ayan guys, no? Tapos na akong kumain. Naubos na ang aking isda. Isda lang ang naubos, guys. Meron pa akong mga natirang kamote dito at saka guso. So, mamaya na naman to guys pag nagutom ako. Alas 5 pa naman ngayon, guys. Medyo nagutom lang talaga ako na maaga kaya inagahan ko na ang aking pagkain. Ayan. Sana ay na-enjoy kayo, guys. At sana ay naglaway kayo sa aking pagkain ngayon. At ma-inspire din na kumain, guys. So, ayan na nga, no? Maraming salamat talaga guys sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, maraming salamat guys. At ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?